Mga kalingap, at sinundan po natin yung nangungutang ng bigas sa daan kanina. Nawa po tayo kaya pupuntahan po natin mga kalingap. Na-vlog ko na po ito matagal na. Kalingap. Ito mga kalingap Magandang araw po. Ate ano nga po ikaw? Ate Josephine. Ano man na hapon? Hapon, araw. At nakita po namin ikaw ay nangungutang ng bigas. Diyan man lang po kami nangungutang sa kapitbahay. Ano ko po, kamag-anak. Nangungutang ka po. Nakita ka po namin na nangungutang. Oo. Nalapuan po yung... Asa na po yung anak nyong maliit? Ulo naman. Nandun po mga kalinga po. Nasaan na po yung asawa nyo? Ito po. Andito na, nakauwi na? Ito na. Ay, oo. Di ba dati galit ka doon sa interview, galit ito sa Bisaya. Nagalit sa akin yun dati. Oo. Hali ako sa Maynila sa mga Hindi na kayo nahiga. Hindi na tumutuloy yan pag umuulan kasi yung naghanap buhay naman na Bisaya, hindi nagpapadala 300 imbis makapundar ng pawi, di nakakapundar ta. Inuuna kasi bisyo. Matino kasi matanda na, walang isip. 48 years old na, walang isip. Galit ka pala po kay asawa mo. Walang isip 48 na. Pangsyam ka ng asawa. Pumayag ka po kasing mag-asawahin kang Malas ang Bisaya. Walang swerte. Ay, hindi naman lahat, ate. Baka magalit sa atin yung ibang Bisaya. Lang, anak-anak lang, di naman kayang buhayin. Nagpadaming anak, di naman kayang buhayin. 8, 3 yung pinampon. Andito sa akin yung 5. Panganay niya 16. Nag-aaral sa Binson. mga anak ko, pinuntahan ko. Sabi ko mahirap naman yung kalagayan ko rin dito. Ang sumbong po sa akin ni misis mo ay may iba ka na daw. Bisaya ka po? Sa sa Liti. Biliran. Sa Leyte. Sa Liti po. Ito na si Totoy nakalipat na po sila mga kalinga po. Mas okay na ito kaysa doon sa dati. Ano po? Opo. Kamusta po tayong hanap buhay nyo ngayon? Nag-auris na po ako mag-haloblocks. Kasi kanina po ay nangungutang ng si misis mo ng bigas, nakita namin. Opo. Kaya wala rin sabi ko, talaga naman ang buhay natin to. Ilan po ang anak nyo? 5. 5? 5 po dito sa atin po. Nag-aaral po yung mga anak nyo? Yung isa. Yung isa ko anak. Nag-aaral po. Ilang na po yung panganay? Yung panganay ko po, na po? 19. May anak na po. Sabi ko nga, pag-ingutang ka lang muna ng natin. Bigas? Bigas. Wala talaga. Tambay rin ako din yung wala din akong narapsa sabi ko, mas maganda sana kung may palakaya sa dagat sana pag puro pangki lang kahit paano, bayram na tayo pagkakitaan. Opo. Wala talaga dito. Wala talaga. Okay na, di ka nagalit, ate? Hindi na, hindi ka nagalit sa Bisaya. Napanood niyo po yung video? Galit siya. Galit niya kaya sabi ko, ano ba? Talaga ikaw, pinuntahan ko yung anak niya sa Manila Sabi ko, magbigay naman kayo ng pambigas man lang. Wala talaga. Ngayon, pero okay na, hindi nagalit. At nabanggit po nito, meron daw kayong anak na Yung isa, nang pinaampong ko lang. Pinaampong niyo po. Dahil naghihirap ang kalagayan namin. May na siya. At least, maayos yung kalagayan niya. Maayos naman ang kalagayan. Kamag-anak na din namin. Nakikita mo din. Alam niya? Alam. Alam niya? Doon niya ako galing. Ate Josephine, malayo ang iniisip mo. Ito kaya kami nandito. Kaya pakuha nga nung bibigay, mayroon kaming dala. Diba kanina nangungutang ka ng bigas? May dala kami. Yan po, may dalang bigas si Kuya Joel. Salamat po.
Ayan, kanina po nangungutang si Ate Josephine ngayon oh. May bigas ka na. Maraming salamat po. Madami na yan. Ano, ngiting ano na si tatay oh. Saan po pwedeng ilagay? Dito lang po. Napapasalamat po ako ng marami sa vlogger po. At kay Kalingap Alvin. Ay Kalingap Alvin po. Kalingap Alvin ako. Maraming salamat po. Kalingap Oo. Alvin. Okay na po at ano pala kayo? Kala ko naghiwalay kayo eh. Hindi po kay pinaawa naman ako ng mga anak ko din eh. Mahirap naman na maghiwalay din ng mga anak ko eh. Mas maganda nagsasama-sama kami kahit wala kami makain. Sama-sama lang kami. Maganda dito, may mga tanim-tanim po kayo dito. Opo, ito po. Ayun. So bigas minsan ang problema kasi ano bati na kayo? Talaga? Bating-bati na kayo? Opo. Ay pirmis man yan nag-aano, anggot man lang yan pag nag-aano, maanang isasap na. Ako ang pirmis pinaghahanap buhay. Ay, ikaw. Dahil naman. Tay, ikaw dapat ikaw ang maghanap buhay. Ba't sabi ni ano? Ako naman ang naghahanap buhay, ikaw talaga binabaliktad mo lang. Kami nabaliktad. Ikaw talaga. Huwag mo babaliktarin. Ako tuloy ang lalaki. Oo. Ako tuloy ang Ano tay ang hanap buhay mo tay? ano lang, nag-uros din ako din eh. Pag ano lang, nag-hollow blocks. Sa nagpapalinis dito. Ay, oo. Yun lang. Bati na kayo, ano, yakapin mo na si, bati na kayo. Kasi doon sa video, galit ka eh. Yakapin mo na si asawa mo, Ate Josephine. Kung bati na kayo, yakapin mo daw. Wala naman, ano naman. Yakap lang, yan. Wala. Yung kiss, mamayang gabi na yung kiss. Masaya na si Ate Jo. Matagal-tagal na yan, ano? Yung bigas na yan. Tagal-tagal na. Oo, tagal-tagal na din yan. Mga ilang, ano na yan. Opo. Hindi man natin naabuti ng isang buwan, ano? Opo. Kasi ilan po kayo? Ano po, 5. 5, madami. Opo. Bati man na po pa lang kayo. Kung makita mong nasa video ng galit na galit siya sa'yo, anong... Ay, ano nga ako sabi ko, ikaw talaga dami pinagsasabi mo ha. Oo, buti bumalik ka pa. Wala naman akong masama na lakad ko. Buti binalikan mo man. Binalikan ko eh. Sabi nga ng mga anak ko eh. Papa, bumalik ka dito kasi mama para na ano eh. Para na nasisira ng payo eh. Galit na. Nasisira ng ulo, yung ulo. Oo. Yun umuli ako. Sabi ko ay mahirap naman yung babae ni. Pero yan ang ano mo. Oo. Napili mo. So, yun pa rin ang napili ko. Oo. Mahirap naman mag-iba-iba. Oo, tama naman tay. Kasi yan na yung binigay sa'yo ng Panginoon. Yun naman ang binigay ng Panginoon. Dito ka Ate Josephine at kinikilig ako sa love story nyo. Yun naman ang binibigyan ng Panginoon na... Oo. Saan po baga kayo nagkakilala? Sa Bulacan, pagtrabaho ko. Nagtrabaho ka pong bilang isang... Katulong nung dalaga pa ako sa Bulacan. Oo. Tapos nakita ni Ang trabaho ko naman yung delivery ng simento. Nag-ano kami nasa planta. Sinong nanligaw? Siyempre, si Kuya ang niligawan mo. Oo, naligawan ko yan. Paano mo naligawan yan? Yung nagkasama nung tiyahin ko sa Bulacan. Kaya trabaho ito sa pabrika ng gasol. Oo. Oo. Tapos dinala nung tiyahin ko. Nagkarigawan na kami dalawa. Oo. Nakita mo? Oo, nakita ko. Niligawan? Paano mo siya niligawan? Ano yung mga salita? Yan ang talaga pagkakataon ng loto ng Panginoon. Nagkakita rin kami, nagkatagpo rin. O di paano mo siya ano nga? Tay ang ano mo, pangalan? Fernando po. Fernando po? Fernando. Fernando, okay po. Kala ko Fernando po talaga. Action star yun, so wala na. Fernando Batalya. Fernando. Kuya Fernan, ang tawag sa iyo. Opo. Fernan po. Kuya Fernan. Ano yung mga salita na nagpahulog dito kay Ate Josephine? Ay, baka salita kasi na mga basta raw nung ano ko eh, na lumayas ako dito sa bahay na wala naman daw dahilan. Hindi yung paano mo siya napasagot, yung mga salita mo. Yung napasagot? Oo. Sabi ko sa kanya, alam mo, kung may gusto ka sa akin, habang din ako nakatayo sa harapan mo, mamahalin kita habang buhay. Mamahalin ka man pala natin, Josephine, habang buhay eh. Sabi ko sa kanya. Siyempre, may mga anak na kami, mahirap naman mag-rewala yung mga anak ko eh. Ibig sabihin, siyempre, nung
paano mo sinagot ito, Nanay, Ate Josephine? Paano mo siya sinagot? Sabi mo, oo na. Gano'n agad. Ano yung nagustuhan mo para sagutin mo si Kuya Fernan? Mm-mm. Ano yung nagustuhan mo sa kanya? Nanliligaw man, tapos yung yun lang. Nanliligaw? Walang masabi. Anong nagustuhan mo sa kanya? Sa katangian? Mm-mm. Ano man? Tahimik man. Tahimik? Tapos palabiro, yun lang. Mahal mo man si Kuya Fernan? Yung parang napipilitan na. Mahal mo ba si Kuya Fernan? Oo, para makalimot sa nakaraan. May nakaraan. Ano yung nakaraan? Baka anong karanasan. Oo. Hindi na live yan. May mga hindi siya sabing totoo. Yan lang. Dapat totoo talaga. Totoo. Isang tanong, isang sagot. Mahal mo ba si Kuya Fernan? Parang may sama ka pa rin ng loob eh. Ganyan na talaga siya. Ganyan lang. Nga giniligaw ko yan. Ganyan lang, puro lang tawa. Pero mahal mo po ito si Mahal ko talaga siya. Ganyan, Bisaya yan eh. Pag sabi ng Bisaya na mahal, mahal talaga. Mahal ko talaga siya. Sabi ko nga kahit wala tayong makain, pagtitisan ko rin na magkasama pa rin kami dalawa. Sabi ko, hindi naman habang buhay na ngayon wala tayo. Kung makatrabaho naman makakain tayo. Oo. Yun ang sabi ko sa kanya. Pa extra lang yung trabaho niya. Lang. Hindi nga nag-ano ko. Yan, nagkalobrak. Sumitaw kayo ng dalawang bag ng simento. Ano lang, tag 180 lang sa bag. Ang trabaho ko yan nung dalaga ako, katulong. Yan, naniligaw pahinanti. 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 Ang regalo ko yan sa akin, Pinoy. Pinoy na ano? Sabi ko, baka pabango ko din mo kayang bilhin. Kasi yung mga manliligaw ko mayayaman. Hindi. Mayaman yung manliligaw mo dati? Iyo siya lang ang matibay kang magpili. Ba't mo hindi sinagot yung mayayaman? Kasi pagtrabaho ko sa silid, na-disgrasya ako. Kaya siya na lang, na-trauma ako. Anong nadisgrasya? Paanong nadisgrasya? Sa pagkatulong ko na nahulog? Nahalay ako na yung nadisgrasya baga pagkadalaga ko. Kaya siyang naanan ko. Para yung makalimut ako. Parang natulala ako, naturuma ako sa taon ako. Na-rape siya? Umalis ka sa trabaho mo. Ito. Kaya siya na nagum ko. Ibig sabihin na umibig ka sa akin. Siya nga na pagbalingan ko nung itong mga panahon na ito. Bakit? Sino yung nakadisgrasya sa'yo? Sa trabaho. Pag lag ako ni Papa, mga electricity. Kumbaga na-rape ka? Oo. Natulala ka? Naturuma na, di ko na alam ang gagawin kung mapasain ako, kung maluksa ako ng tulay, umabikti. Tapos naroon ako sa simbahan. Tapos di naman ako nakapag-isip ng tultul. Ano ka ng pulis na pinakulong mo yung ng rape? Ay tinaan man ako ng amo ko na sabi, papapulis ta. Ang sakong kalbo ba, habi ko na hain na, pasain na daw. Habi ko, ano nagagawin ko kung mapabarangay. Ang ginawa ko ito, naghali na lang ako sa Paswil, Duhan. Tapos pumunta ako sa barkada ko. Tapos tinuruan man ako, umuwi ka ng Bicol. Tapos sabi ko, mauwi ako, habi ko ang pagkadalaga. Iniisip ko na ako, pasain daw ako. Tapos naman ako San Pedro. Yung nabuntis ka? Dahil. Hindi. Ano man yan, naniligaw sa kasi dalaga yan sa kuya. Di duman ako na, ang sa kuya pagkatulala, na pagbalingan ko siya, kaya siya naging agum ko. Tulala ka nun kasi nga, na-rape ka. Oo, tapos pumasok si kuya. Manliligaw ko man yan, di ko man inaano kasi gulpi ako manliligaw. Di ba manliligaw ko si Raga ko ay? 5? Oo, may furniture pa sa Bulacan. May furniture? Oo, 5. Tapos cashier sa Jollibee, sa Bulacan. Tapos may Muslim. Tapos yung amo ko sa Sili, nanliligaw sa kuya. Sabi nga ni Pati yung amo mo nanliligaw? Oo.
tinataon ako. Bakit di mo sinagot yung iba? Di ko man Kasi kuya ang sinagot mo. Di ko Kuya Fernan. Di ko man sinagot, daraga pa ako. Kasabi ko, ano pa ang pag-aagom niya. Ulang Ano sa Tagalog yun ate? Ang pag-aagom, ang pag-aasawa, nakakahintay ka. Ako nung dalaga man ako noon, marami akong maniligaw. Di ka walang sa akin kasi maganda ako noon. Maganda ka noon? Oo. Marami akong maniligaw na nakita mo naman. Yung sabi ko, niliregaluhan nga niya ako noon, libo-libo. Tapos sabi ko sa tumandok, yung 1,000 na yun, pinagkukutibasan pa yan, pinaghihidapan pa yung digdi nung nagdaraga na ako. Nagdalaga ka na? Ribo-ribo, bibigyan mo akong pamirindal, snack ng 5,000. Sabi ko, pinaghihidapan niya sa tumandok, nakakutibas pa ako. Sabi ko, social naman. Bibigyan ka ng ano? Oo, pang snack. Tapos Sino yung nakaano sa'yo? Yung mga pinsan ko nga na yung duman, naghahagad nga ning pahagad ako ning pang-taste dyan. Pag-usapan natin, paano, sino yung asawa nung pinsan ko doon na taga Romblon. Diba na ako na-disgrasya, nagkakan ako lang kahit yung manggang naglili. Siguro si amo ko, maghapon ako siging turog. Pagka naturungan na ako, di ko naram anong gagawin ko. Yun baga may pampatulog. May ninagduman din sa manggang kinakan ko. Kinain mo na mangga. Tapos paghapon, alas 7 na yung aga ako kinakan. Nagkamata ako, alauna, nagaroon ng banggi. Sabi ko, nakapano ako. Tapos tulala na ako. Kuya Fernan, paano mo, di ba nung niligawan mo siya, tapos nakita mo tulala eh. Tulala noon. Tulala yun, nagsasama kami. Isang taon akong tulala. Kasi sabi ko, bakit tulala ka? Para may diisip pa yata. Sabi niya, wala. Yung pala, mayroon pala siya na Di syempre, kung yung pagkadalaga. Nakuha yung pagkadalaga niya. Nakuha siya sa pagkadalaga doon sa amo sa pinasukan niya. Kaya siya managom ko. Tapos hindi ko naman din alam na ganun na pala nangyari yun. Na sinama siya yung tiyahin ko sa Maynila sa Bulacan. Tabang ako sa magulang ko kasi iniisip ko grade 6. Tapos doon na kami nagligawan na kami dalawa. Hindi ko man yung gusto kasi ang gusto ko na tatabang pa ako sa magulang ko. Mapa akong plano mag-agum. Ang gusto wala ka pang plano? Mapa akong plano kasi ang gusto ko tabangan ko ang magulang ko, mahal ko ang mama ko, kapapa ko, tas mga tugang ko. Kasi ang pag-aagum nakakahalat kasi nasa hustong edad yan. Kaya nung nyari na paano mo nang nangyari na ito, naturuman ako sa taon. Maski gadan na, di pa ako natatauhan eh. Gadan ng tugang ko, di pa ako natatauhan. Sabi nga niya, sa taon na gadan ng tugang mo, matauhan ka na. Tulala ka pa din. Sabi na, lalagta ka na sa mental hospital. 2 taon na kita nag-iibahan. Sabi niya, ilalawag na daw niya ako sa mental hospital. 2 taon na kami nag-iibahan, tulala ka pa din. Nasaan na ba yung yung gumawa sa'yo nun? Nasa Romblon. Agum nung pinsan ko. Kaya di ko man na naghali na lang ako dumanta, tulala na di ko naramang gagawin ko ta. Ang edad ko pa lang kahit ay 17, minor edad pa akong mapa ko gaano. 17, mapa akong gaano hustong pag-iisip kayo to, 17 pa ako, padaraga pa ako Chinese Japanese pa nga ako ito, daragita pa ako ito, mapa akong gaano hustong pag-ano. Di ko aramang gagawin ko. Chinese garter. Oo, daraga pa ako. Tapos may Japanese pa pala yan. Nagkakawat pa ako, edad kong 17, daraga na ako. Inaanggutan nga na ako ng pinsan ko, sabi nga ng pinsan ko, dalaga ka na, di ka na magparakawat. Ano yung sa Tagalog? Itong gumang lastiko, nagtatayin pa ako pag edad kong 17. Sabi nga ng mga pinsan ko ay, huminto ka namang ngayon okay ka na, Nay, di ka na naka-move on ka na. Naka-move on ako sa haluning panahon. Sa tagal? Sa tagal ng panahon na pangyayari ito, sa edad ko ining 37, linggo-linggo na akong pinagdadasal. Sana sabi ko sana itong din sana nangyari ito siya na magandang buhay ko. Di ako habang buhay di ka nag-asawa. Di ko nag-asawa na yan. Baka nasa maedad pa ako nag-agum kasi. Parang nagsisisi ka na mo si tatay. Baka nasasaktan mo si tatay. Yun malaan totoo. Kasi ang gusto ko sabi ko nga sa pinsan ko, habag ko nga doon sa pinsan ko sa Batan, hearing na rin. Ako mag-aagum kita pag maiedad na. Ay sabi niya, pag magtrabaho nga niya ako, nagpaaram ako sa iya. Sabi niya, pag iingat ka naman sa trabaho mo. Ganito, kailangan tanggapin mo na. Tinatanggap mo na ba ang iyong asawa? Ano man nangyari sa kuya, ay kapalaran ko ito. Tinatanggap ko na ito. Pinagdadasal ko man na sa mahal na Diyos na kung ano man ang... Huwag mo nang yung nakaraan balikan. Balikan. Ipinasa sa Diyos ko man na lang ito. Oo, dapat mahalin mo ito kasi asawa mo yan. Kasal na kayo. Kung ano man ang... Kasal na kayo, tay? Day pa. Di may mga anak kayo. Ano na din yan? Pinagdadasal ko man ito sa mahal na Diyos. Kung ano man kapalaran mo. Handa ka bang magpakasal kay kuya?
Ayos man lang. Ayos Dahil sa lang. mga alang-alang sa mga aki ko. Sa mga alang-alang sa mga anak. Magpakasala tayo, sabi ko, wala naman tayong ano eh. Pwede naman yung sa ano lang, sa west Mayor. lang, yung sa mayor lang. Mayor. Kasalang bayang meron din yun. Sabi ko, kung meron libre na ano. Gusto mong pakasalan na si kuya? Yung man anag ano sa Mahal kuya. mo na, mahal mo na. Yung man anak. Baka Yan man albi ang nakatabang sa kuya itong mga nakaraan ko. Pero siyang, talaga ang ano, totoo, nabubuhay ako sa iya, nag-ibang kami haloy na panahon may yung pagmamahal. Kasi sinakaraan ko, yun lang ang naging dahilan. Oo. Para Pero makano ngayon, bakit- mahal mo na siya. Sa niya sa haloy ng panahon, ang sabi ng mahal na Diyos, haloy ng panahon nag-ibang ka mo sa 20 taon, di mo pa din siya mahal. Kasi sabi ko man sa mahal na Diyos, araw mo may nakaraan ako ng kalipas, paano ko mamahalon ang isang taong Oo. pinag-anuhan ko. Ngayon, na- ano mo sa kanya? Ngayon yan, tanggap ko man na, maski alang-alang sa mga aki ko, yun man ang sinasabi ng mahal na Diyos na, Parang hindi mo mahal si ano. Mahal mo ba si ano? Mahal mo ba si Kuya Fernan? oo, mahal man. O, kiss daw. O, kiss mo si Kuya Fernan. O, kiss mo na, o. O, yan. O, yun ang gusto namin. Dapat nagmamahalan. Kalimutan mo na Ate Josephine yung nakaraan, ha? Ay, importante ito ngayon. Oo, ito na yun. Baka ito si Kuya, pag di mo nilimutan, maghanap niya ng iba. Fernando po pati ang Fernando Batalla. pangalan. Kaya yan, ano lang. Tama yun, nananalangin. Sama ka din sa ano, pagsimba tayo. Ano, dapat sabay kayo nagsisimba. Ay, ako martis-martis. Yun minsan nagsisimba rin ako. Minsan, ano. Pero Hindi siya, linggo, ano siya? sama kayo. Na ano siya sa Bible. Ako naman, katoliko duman ako sa Martisan, sa Mercedes. Magsama na kayo, doon na kayo sa Bible. Oo. Bible. Bible, maganda rin. Siya, ano man siya, Bible. Ay, ako iba ni Ganda rin ng Bible. Lahat man yan. Katoliko ako. Labusan doon. Lahat ng relihiyon sa doon. Bible. Oo, Bible. Mga Bible ang inaano. Oo. Bible ang Oo. pinag-uusapan. Nandun O, lahat ng sama na relihiyon. kayo. Sa linggo kayo magsisimba. O ano nay, para Ate Josephine, mahalin mo ha. Ito, mahal daw na tunay. Oo. Eh sabi ko nga sa kanya, kahit anong hirap ko, nagtitiis din ako na magsasama na kami asawa ko eh. Sabi ko eh, hindi ko na pang buhay na ganun talaga tayo dito. Naghihirap. Oo, malay natin. Ito na yung pagkakataon na umangat kayo. Na bigyan tayo ng maganda ng biyaya. Oo, malay natin. Mapanood dito ng mga sponsor. Kaya, God bless sa inyo. At Ate Josephine ha, kalimutan na karaan. Tanggapin yung binigay sa atin ng Panginoon. Kung ano ang nandyan, yun na lang. Yes, tama. Manalangin lang. At mag-ano na lang, magdasal sa mahal na Diyos. Amen. Makalimutan yung mga nakaraan. Kaya lang, Kaya lang hindi ipagpasa Diyos mo na. pinapata sa Diyos ko na lang, minsan nabalik. Minsan nabalik sa alaala. Ay, Alaala. kalimutan mo nang nakabalik. Kalimutan mo na. Oo. At yan na. At ganyan talaga Ate Josephine ha. Ang binigay, tanggapin natin ang binigay sa atin ng Panginoon. Manalangin kung ano man yung gusto na baka ipag-pray mo bumalik ang nakaraan. Hindi yun pwede. Hindi yun pwede. Hindi pwede yan. Bumalik ang taong 19 mali yun, hindi yun pwede. Ang sabi namin, nagdadasal ko man na man. Ang nasa maaki mo na lang, kung sa mga anak mo na lang ang mga swerte mo. Kung yun ang blessing mo yung mga anak mo. Mga anak mo. Yun na lang ang pag... Yung iba, hindi binibigayaan ng anak. O paano yan, at mag-ano din kami, papaalam na kami at God bless sa inyo. Maraming salamat kay Kalingap Alvin sa mga kasamahan. Maraming salamat po. Tinatulungan po kami. Maraming salamat po. Salamat po sa panonood. Salamat po. At marami tayong alaman mga Kalingap. At salamat po sa suporta. Ayan po, may natulungan tayo na nangangailangan ng bigas. At nag-scout kami kanina. Ayan po, may nakita namin nangungutang ng bigas. Yan po, binigyan po namin ng bigas.